comfortable po siyang i-use. Actually, nabuksan ko na siya. So, kasi pinabuksan ko na sa Pinas para makita kung kompleto or what. So, may damage or ganito. So, ngayon, Never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. hello everyone! This is Justice and Vlogs here again. Kamusta po kayong lahat? And I hope na sa mabuti po kayong kalagayan. So, ang tagal-tagal na po bago ulit ako nag-upload. So, I'm so sorry for that. Ayun. So, na-busy lang po. Ayun. So, ang gagawin ko nga pala ngayon this video po ay magre-review po tayo ng DJI OSMO Pocket Camera. Ayun. So, ito po hawak ko. So, nabili po siya sa Pinas. Ayun. So, ayan. So, napaka-comfortable po siyang i-use. Actually, nabuksan ko na siya. So, kasi pinabuksan ko na sa Pinas para makita kung kompleto or what. So, may damage or ganito. So, ngayon, so, pero, ayan. So, ito yung sa camera. Yung DJI OSMO Pocket Camera. Ayan. So, ito yung sa case niya. Ito yung sa case nga. Ito yung sa camera. And dalawa yung USB yung nilalagay dito. I-slide mo lang siya dito. USB ng iPhone, sorry, USB ng Android. Ayan, so then yung cord ng as charger. So yan lang po. So maganda siya talaga gamitin, napaka-comfortable. So medyo kamahalan nga lang. Sorry for the sound. And meron na din akong tripod. Mura lang siya. Ulasi. Ayan. So, dito ko siya i-attach. At meron din akong light. So, maganda siya kasi meron siyang gusto mo makafocus ng face at maganda na pa comfortable, madadala mo kahit saan. So, ayun. So, ito siya. So, i-open natin. Long press lang dito. Ayan. So, nag-green siya, diba? Ayan. So, nag-open na siya. Maliwanag. Ayan. So, pwede siyang cameras, solo, or, tawag dito. Tapos, may lagayan ng USB dito. Ayan. So, kita nyo. So, maganda siya gamitin kasi nagamit siya, nag-try siya sa bahay sa Pinas. Tapos, try natin ayan sa video. Papaharapin natin. Ayan. So, pag example, yung camera siya sa likod, naka-back, yung camera niya. Kung gusto mong iharap sa'yo, habang nakikita mo yung self mo dun sa camera, pe-press mo lang yung dito ng 2 beses. Ayan. So, kahit ganun-ganun mo siya, i-move mo, kagandahan lang nito ay susunod yung etong camera na to. Tingnan mo, susunod siya. Susunod siya. Look my face. Tapos, slide mo siya. Slide mo kung gusto mo Kung gusto mo makita yung video, kagahawakan mo yung camera. Tapos, pag yung sa photo yan, slide mo lang. Kunwari, tingnan mo yung photo na nakuha mo or dito lang sa screen din. Look my face. Ayan, tingnan nyo guys. Susundan niya yung face ko. Maganda siya gamitin.
So may settings siya. Kung gusto mo na search my face, camera susundin niya kahit saan, ganun, ikot-ikot. Ayun, so maganda siya. May kamahala ng konti. Ayan. Pag turn off mo, long press lang dito sa may red. Hindi. Ito pala. Long press dito. Tapos ito, pag video. Kukuha ka ng video. Pag i-off mo siya, ito lang. Pag i-off mo siya, ito. Long press. Pag i-on mo, long press din. Settings OSMO Pocket Camera. Photo, video, general, battery niya. Capacity niya sa max image sizes, sensor, resolution. Okay. Then, yan. Tapos, yun sa ilaw. Sorry for the... Miriam! Okay. So, yan. Sa ilaw, separate po ito galing po ito lahat sa Pinas. Then, lens yan. So, ito pwede. Ganun siya. So, ang part ba? Yan. Ito yung setup niya. Long press, turn off, turn on. Dito. Ayan. So, naka-on na siya. Tapos, pag gusto ko nakaharap yung camera sa akin or find my face, kasi nakaharap siya sa likod, tingnan mo yung nasa likod siya ang camera, press mo lang ito na 2 beses. Hindi. Naka-video na siya, tapos, ito pala. Yan. Humarap yung camera. Dito mo siya ipipress 2 beses. Tapos, find my face. Face detected. Ito. Gaganon siya. Tapos, hahabulin na ng camera yung face ko. Recenter. Pag recenter, ayan. Ayan, tapos video. Oh, ayan, humarap. So, i-press nyo lang ito, tapos harap siya. Then, ayan. Ayan siya. So, dito nyo pwedeng i-connect. Dito nyo pwedeng i-connect yung sa cellphone. Sa cellphone. Dito. Ayan. Kaya lang wala pa akong cellphone ngayon. So, ayan. Set up ng ano ko, yung sa tripod at saka ito sa camera. Ayan. So, hanggang dyan na lang po. Maraming salamat. Ang hingoy. Sorry.